Guys, nakakuha na tayo ng gas na may laman. Balik tayo doon, deliver natin sa kanya. Etong LPG guys, pupunin nyo to sa wholesaler. Kung direkta kayo sa planta, sa ngayon yung price nila is sa wholesaler pwede kayong sa wholesaler binibigay nila siguro sa inyo ng, kung lalapit kayo sa wholesaler ng LPG, halimbawa bibigay sa inyo ng 700, ipapasa nyo naman ng 730. Depende na rin sa inyo dahil medyo may puhunan tong LPG. 1,000 plus na kaagad yung isang buong tangke kung bibili kayo. Tapos palalagyan nyo po ng gas yan, yung laman nya, para may benta kayo. Nagre-rate po yan ng 700. Minsan sa ibang planta 720. So ang presyo po natin sa ating classmate, kung kinuha natin 720, okay na. 750, okay na yun. Mga klase natin sila. Mahirap din minsan yung mag-overprice. Kung minsan po ina-adapt natin yung pananaw ng mga Chinese maliit na tubo, kung marami kang nadidispose, pera din yun, sabi nila. Yung marami, volume, kita ka ng piso. Kung ilang milyon o ilang libo yung produkto na nadidispose mo, ang piso pera din. Yun ang ina-adapt natin na aral sa pagninegosyo ng mga Chinese.